naman na magdandahan ka sa pagkain. Baka maano ka dyan. Kaya oy. Kain, sabi ko. Sige, salamat po. Pasensya na may ka-call po kasi ako. Ang ingay nila. Naman eh. Update mo ako kapag tapos ka na kumain. ba? Update. Lagi kilig mo. の虜になってしまえばきっと Naman eh. Update mo ako ate kapag tapos ka na kumain. Alam mo pa ba yung Discord ko? Sabi ko rin, hindi ko pala ano. Kilig mo rin buwan. Kaltab. Sige, kaltab. So, ibig sabihin, nakikita na ako dito. Hindi po. Ano lang. Opo. Kinuha ninyo. Dira, uy, bala mo dira. Nagikilig ang buwan. Nagikilig. Sugas. Ganyan ako. Parang Ang ingay ng mga kasama ko. ano man? Isasayin mo nila. Pinipilit Oh na my ako ng- God! Sabi ng mga pampakilip na words. Karong ekstorya niya, be. Motokan gina. Ingat po kayo. Ikaw mo na kay Pangos. Mabukog na. Unsa? Baka matukan po kayo dyan. Okay lang, eh. Kanta, guys. Ina ba? Ako, umitan ka na ako. Umitan ka na ako. Wala si putos mo tibo ako. Nag-video call sila, nagkaon-kaon. Sige, Next lang, ang dami yung Sige, kami. Mario, sige, kaltab. Nahawakan ko yung voice.